Martin, naalala mo na uso yung mga maliliit na sedan? Tinapatan to ng Toyota with the Vios. Mga early 2000s yan Oo. Nung nauso yung mga small hatchbacks, tinapatan na naman to ng Toyota with the Wigo. Mga year 2014 naman yan. Pero nung nauso yung mga small crossovers ng mga sasakyan, walang tinapat dito Toyota. Well, hindi naman sa ayaw nilang sumali, no? It's more of wala silang maipangtapat sa subcompact crossover market until recently. Pero di ba may Toyota CHR naman, which is inassemble sa Thailand kung saan tayo kumukuha ng mga sasakyan? Oo. Well, kasi yung CHR is totoong Toyota yun eh. Hindi siya locally produced at di siya rebadge model gaya ng Wigo, Avanza, pati ng Rush. So kung ipapasok yung dito ni Toyota Philippines, medyo mahal yung presyo. Buti na lang, dumating yung Daihatsu Rocky, which is ginawang available globally ng Toyota at tinapat sa subcompact crossover market. And recently nga, Toyota Motor Philippines introduced the Race, which is a 5-seater subcompact crossover that comes with a starting price of 746,000 pesos. Pero yung kasama natin ngayon is the G variant, which retails at 906,000 pesos. Well, titingnan natin kung kaya makipagsabayan ng Toyota Race G kahit wala itong turbo. Yan. So ano pa hinihintay natin? Like and subscribe to our YouTube channel, di ba? Oo, libre ito. Huwag na kayong mahiya. Click na. Kotse ba? Feel kotse na. Take note lang, ang Toyota Race G is available in solid colors. Pinarap lang to ng Toyota para magbuhang two-tone. Oo nga no, pero bagay naman. Sayang lang, hindi stock. Sa harap, di ba? Nagmukhang RAV4 itong Toyota Race G kasi yung slot sa may logo niya tsaka yung hexagonal grille. Kaya kung tutuusin, mukhang premium talaga itong Toyota Race Pero it still has its own distinct characteristics, gaya nung kanyang headlight assembly, pati yung LED DRL sa taas ng fog lights. The Race G has the same amenities as the turbo variant. It has split-type LED headlights, LED DRL, sequential turn signals, and halogen fog lights. For its dimensions, the Toyota Race measures 4,030 mm long, 1,710 mm wide, 1,605 mm tall. May 2,525 mm wheelbase at may ground clearance na 200 mm. Dito naman sa side, very simple lang approach ng Toyota. May emphasis siya dito sa wheel arcs, tapos merong subtle character line dun sa baba na, sa taas ng black cladding. Uy, speaking of black cladding, manipis siya so hindi halata at yung chrome door handles nagsa-stand out parang itong C-pillar niya. Also Senpai stand. Yan. Tinuro niya. Also Senpai stand, naka 16-inch wheels na to, which is sakto for its size. Tapos yung side mirror, power folding na rin, which is similar to the top spec turbo trim. Pagdating naman sa likod, the design is very squarish, maraming kanto't sulok, pati itong tailgate. Hindi pa sinundan, hindi pa diniretso. Sinundan pa ng kurba-kurba na ganyan. Pero di naman siya nakaka-off no? Kasi mostly dito sa likod, naka-body color. Aside from detail light garnish, dito sa bumper accent, at saka yung cladding sa baba. At tingnan mo itong taillight na to. Kakaiba, walang Toyota na may ganitong taillight. At yung garnish sa may logo, iba rin. Tsaka naka-LED na yan, Senpai. Kaya naman nakakabigay ng angas points kay Toyota Race. Buksan naman natin yung manual tailgate. Let's go! Yun, no? Alam mo saan una ko napansin dito is yung tonneau cover. Foldable eh. Yun nga lang, hindi ko ma-figure out kung paano ma-fold. Kasi hindi naman ako yung owner nito. Ayun, paano? Tsaka manipis no? Manipis, kasi foldable nga. Tsaka, eto kasi, sa ibang mga kotse, pag tinaas mo yung tailgate, tataas din yung tonneau cover. So in that sense, medyo mas comfortable. Ito kasi, parang hindi ko gusto yung shape. Ito kasi, yan mo ginawa mo. Ayan, Ayan. Ito kasi, parang hindi siya yung conventional. So, tendency, tatanggalin mo. Tapos lalapag mo dito, biglang lumakas yung hangin. Ay, babay, tunog. Baka mawala. Yes. Pero it does the job naman when you want to keep your things here private. Di ba? Kasi matatakpan. So, pag gumanon yung magnanakaw,
Wala siyang makikita. Oo. Pero sa lagayan, may 360 liters of cargo space tapos 60-40 split folding seats. At ang maganda pa dyan, Stan, kasi nagfo-fold flat yung rear seats, di ba? So, mas madali ka makakalagay ng kung ano-anong mga gamit. Oo. Mas marami ka malalagay. Yan, oo. Tama. Teka, balik na natin to. Oo. Bakali pa rin nga. So, ganito yan eh. Oo, ha? Di ba? Paglagay pa lang, medyo... Ayan. Dito sa likod, napansin ko, Martin, wala masyadong laman. May bottle holders sa doors pero slim, hindi kasya yung standard size tumblers. Walang aircon vents, charging ports or center armrest. Magandang legroom, headroom, elbow room, tsaka may bottle holder dito. Kumusta ka dyan sa harap? Dito naman sa harap, no, medyo busy ang pagka-design dahil nga dito sa dashboard. Pero kung titignan mo ng maigi, simple lang talaga siya. Sa harap ko, meron tayong digital gauge cluster. Tapos dito sa gitna, andyan yung infotainment system. And then sa baba nun, syempre, andun yung air vents. Tapos nandito naman yung aircon controls. Tapos meron din tong charging ports na malapit sa gear shifter. The driver's seat has height adjustment. The 8-inch touchscreen has Apple CarPlay and Android Auto with 6 speakers. There's a smart entry system, speed sensing door locks, and push start button. Tapos ito palang digital gauge cluster dito is customizable yung look niyan. Also, matatagal mo sa settings na you can set the door locks. Pwede siyang mag-unlock once you shift the gear shifter papunta sa park. Di ba? Oh. Dito sa harap, napansin ko, covered ng modern amenities pero hindi ganun karami pindutan. Pero tsaka sabi ko nga kanina, no, medyo naging busy yung design ng dashboard. Pero I like kung paano nag-play yung texture dito eh. Kasi magkaiba yung feel nitong upper portion tsaka dun sa baba. Samahan mo pa nitong matte silver na chrome trim. Tsaka yung steering wheel mo, leather na. Oo. At hindi lang yan. Meron din akong light padded material dito sa pinto at tsaka dito sa center console. Oh. And which are both wrapped in leather. So, di ba, mabibigay niyan sa'yo is added comfort tsaka more premium feel sa mga nakaupong pasahero dito sa harap. Martin, meron kang tig-dalawang bottle holders dito sa magkabilang pintuan. Kasi sa akin, isa lang eh. Pero yung mid-size lang na bottles, hindi mga malalaking tumbler. Hindi kasya dyan. Tipid sa space. Oo, tama, Stan. Tsaka, ito pa, ang hirit ko lang din. Meron siya ditong lagayan for the RFID cards. Oh. Useful yan, lalo na ngayon. Tapos dito, meron tayong secret na lagayan. Pwede ka maglagay ng sapatos o ng kahit anong gamit, basta max of 2 kilograms lang. Pero isa sa pinaka nagustuhan ko dito sa Toyota Race is meron siyang mga pailaw. Pailaw sa cubby holes, pati dun sa front passenger area. Which is magagamit mo, lalo na kapag kagabi, tapos may nalaglag kang bagay, mas madali mo siyang mahanap because of those lights. Pero alam mo, Senpai, may nagbabalik. Andito ang cup holders ko. Tsaka bottle holder sa may air vents, di ba? Yun nga lang, hindi kasya yung mga tumbler size dito eh. Pero yung mga large size drinks sa karamihan ng fast food chains, kasya naman dito. Which is good, di ba? Kasi drive-thru, mabisa yan, lalo na pagka magro-road trip ka. At maganda pa, malapit siya sa air vents. Pag mainit. Pag mainit, lalamig. Kung malamig naman, makikip mong malamig, di ba? Tapos yan. Tutulak mo lang. Tapos Stan, pag pansin mo yung seats, no, isa pa na gustuhan ko dito, maganda yung hulma sa aking katawan. So hindi ako basta tatapon-tapon kapag ka magte-take up ng sharp turns. Tapos yung kanyang accent, meron siyang accent na pula. At ito, mga maala Kobe Bryant, Jeremy Lin. Kayo na lang bahala. Siya kasi Asian, so Jeremy Lin. Ako negro, Kobe Bryant. Hindi, JL. John Hindi, Lloyd. Mamba yan. John Lloyd, wow. John Lloyd, JL. Naalala mo si John Lloyd, ha? Ikaw, ha? Ingat. Yun, that's the race. The Toyota Race G also comes with front airbags, ABS, vehicle stability control, hill start assist, rear sensors, and a rear camera. Before we dive sa driving details, engine muna tayo. The Toyota Race G has a 1.2-liter 3-cylinder engine, making 87 horsepower and 113 Nm of torque, paired to a CVT. Dito sa Race G variant, kahit non-turbo siya, surprisingly, maganda yung kanyang throttle response. Sensitive eh. Kaya naman sa unang drive mo, dapat light-footed ka lang para hindi ka mabibigla at hindi ka majujolt. No, hindi jojolt yung sasakyan o in colloquial term, hindi basta-basta kakajot. Pero sa una lang naman yun, madali mong matitimpla at madali ka rin namang masasanay as you drive this car.
what's more surprising is yung fuel efficiency ng sasakyan na ito. Gaya nga nasabi ko kanina, it is equipped with a 1.2-liter gasoline engine, which for me, hindi underpowered kasi magaan yung overall weight ng Toyota Race. So in that sense, in the city, nakakuha ako ng 14 kilometers per liter. Oo, given na hindi ko na-tsempohan yung blockbuster traffic sa EDSA kasi medyo bawas na yung mga lumalabas na sasakyan ngayon. Pero 14 kilometers per liter is still notable kasi yung iba naming mga na-test na units, kapag ka light to moderate traffic, ang binibigay sa aming fuel economy ay 11 to 13 kilometers per liter. And then pagdating naman sa open highway, eto, sa maniwala kayo o sa hindi, nakakuha kami ng 26.8 kilometers per liter while cruising at speeds of 80 to 85 kilometers per hour. Di ba? Insane. Kung tutuusin, parang mas tipid siya compared doon sa Wigo. Pagdating naman sa handling, don't expect any sporty characteristics din. Tapos yung brakes niya ay okay. And then yung acceleration niya is relatively quick. Tapos yung steering feel niya, for me, it's lighter compared to the Toyota Vios tsaka sa Toyota Wigo. And then, gaya nga sabi ko kanina, yung seats, no? Maganda yung hulma niya sa akin sa likod eh. So, hindi ako basta-basta tumatapon kapag kailangan ko mag-take ng wide turns. And yun nga, no? Mas makakadagdag pa yon sa overall ride comfort tsaka pagka naglo-long drives ka. Ayun. So, Senpai Stan, kamusta ka naman dyan? Alam mo, okay yung boss feel dito sa likod, no? Kasi maluwag yung legroom niya, headroom, and yung ride comfort ko, sobrang relaxing. Maganda to for long drives, pare. Kahit sinabi ko kanina wala masyadong laman dito sa likod, pare, sobrang swabing-swabe yung ko rito. Pwede ako makatulog at napansin ko lang yung isolation niya, yung noise isolation, mas maganda sa BIOS kasi naririnig-rinig ko yung ingay sa labas eh. Oo nga, Senpai Stan, pansin ko rin no? Kasi yun yung mga little downsides nitong Toyota Race. Siguro medyo manipis yung foam between the panels, pero hindi naman siya bothersome. Mapapansin mo lang siya kapag nanggaling ka sa mga kotse that comes with better cabin insulation. Pero kung first car mo tong Toyota Race, yung NVH na yun, yung noise insulation nito, is already good enough for you. And Tito Martin, yung ride quality natin, pare, hindi matagtag. Oo, no? Kahit sa mga lubak sa EDSA, kaya. Pati yung track lane sa C5, goods eh. Oo, pero wag niyo naman idaan sa lubak talaga na literal, no? Oo. Tsaka, alam mo, kahit na sabihin natin walang aircon vents dito sa likod, malakas yung aircon. Abot na abot dito. Oo. Hindi pa nakatodo yan, ha? Yes. Considering pa, Stan, na walang tint itong test unit natin ngayon, no? Pero napapalamig ng aircon yung cabin efficiently. Considering din na nasa 2 lang yung fan speed natin. Tito Martin, Yes! matanong ko lang at masingit ko lang sa'yo, ha? Sa presyo ng 900,000 plus, aasa ka bang magkaroon ng cruise control tong sasakyan na to? Magandang tanong yan, Senpai Stan. Well, kung ako tatanungin mo, oo. Sana meron. Mas maganda syempre kung meron, di ba? Kasi yung ibang mga cars available in the Philippines ngayon, within the price point nitong Toyota Race, ay meron ng cruise control. Diba? So, mas maganda kung meron, pero since wala, maging happy tayo kung anong meron tayo. Tapos isa pa, wala tong mute button. So, kung biglang may tumawag sa'yo, may bigla kang gusto mag-meditate while driving, tsatsagain mong pindutin yung pampahina dito na button. So, tak-tak-tak-tak, ganun ka. Ba't ka naman magme-meditate while driving? Aba, Baka syempre. mabangga ka, pare. Ay, hindi. Oo. Kailangan mo, sometimes driving is therapeutic, my Pag friend. nagme- Pero alam mo, Senpai, ang narealize ko talaga dito sa race is very friendly siya, lalo na sa mga first-time drivers. Diba? Yun nga lang, kailangan mo lang masanay din sa kanyang throttle response, no? Medyo titimplahin mo lang, pero hindi naman na masyado issue. Madali mo namang makukuha yan. Pero in all aspects, hindi ka mahihirapan dito sa sasakyan na ito. Pare, gwapo talaga nung Toyota Race. Hindi ko siya mapigilang lingunin bago tayo mag-spill eh. Head turner kasi talaga ang crossover na ito. Well, bago lahat, presyo muna. Ang presyo ng Toyota Race G variant ay 906,000 pesos. Available in 3 colors, red, metallic silver, and metallic gray. So, Senpai Stan, sa presyong 906K, ano ang tingin mo sa race? Sobrang sulit, hindi sa tiis ganda. Ang ganda ng design, supported with good features. Tsaka note lang din natin, itong Race G variant, meron siyang halos same exterior amenities compared dun sa top spec na turbo trim. Tsaka ang tipid sa gas, pare. Mismo, kaya naman halos no-brainer na napiliin mo tong Toyota Race as your first car. 'Di ba? Lalo na if you have the money to spend. Ang starting price ng Toyota Race EMT variant ay 746,000 pesos. So may option ka kung medyo konti lang ang budget mo.
Alright, so that's a review of the Toyota Race G. Uy, mga Don't forget to like and subscribe to Phil Coach's YouTube channel. Click the bell icon para lagi kayong una sa mga bagong videos namin. So paano ba yan? Bye! Sorry, nabulol ako. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Coche na!